Samantala sa ibang balita, plano po ng pamahalaang panlalawigan na magpatayo pa ng 10 ospital at specialty hospitals upang mailapit ang mga kababayan natin sa mas pinalawig na serbisyong medikal sa ating lalawigan. Kabilang ito sa mga inisyatiba na maiangat ang antas ng kalusugan at mahikayat ang mga Pangasinense na magpagamot ng walang iniisip na problemang pinansyal. Tinalakay din sa nasabing pagpupulong ang layunin ng lalawigan na maging pilot province para sa PhilHealth Yakap program na nakatuon sa mas pinalawak na access sa health insurance services. Matatandaan na una nang inihayag ang pagtatatag ng mga pasilidad para sa iba't ibang mga pangangailangan sa puso, kanser, rehabilitasyon at kapakanan ng ina at kabataan. IFM News. IFM News. IFM News.